Hi, a pleasant day to each and everyone. Today's video, I'm going to discuss the Yakan tribe. But before that, may overview lang po ako about po sa discussion natin about the Yakan tribe. Kung ano ba yung mga malalaman natin at kung ano ba ang mga ang i-discuss ko through my discussion. Just an overview of my discussion for this video. Okay, today I'm going to discuss the history of Yakan tribe. Kung saan malalaman natin kung saan ba ang pinanggalingan ng mga Yakan, saan ba sila originally nanggaling na bansa or bansa na lugar ang mga Yakan tribe. So also the map of Yakan tribe, kung saan ba talaga sila matatagpuan dito sa Pilipinas, Philippine Archipelago. Okay. Okay, next is the attire of Yakan, of course. We will know or malalaman po natin ngayon kung how the Yakan dress up, kung ano bang klase ang panonood or kasuotan meron ang mga Yakan tribe. So, next is the political system. Kung ano bang klaseng mga sistema or ang mga political system ang meron ng Yakan. Paano ba pinapalakad ng mga political leaders ang sa kanilang certain community. So next is economy. What are those resources? What are those mga bagay na kinabubuhay ng mga Yakan tribes? Malalaman din po natin natin ngayon with my further discussion. Next is social organization and costumes. What are those orientation na meron ba ang mga Yakans at kung paano ba nila pinaniniwala or kung paano ba umiikot ang kanilang law and kanilang rule as mga Yakan people. And also the religious and beliefs and practices of Yakan people. Kung saan ba sila naniniwala, o ano bang pinaniniwalaan nila, mga ganun. Okay, next is architectural and community planning. Malalaman din natin ngayon kung ano bang klaseng meron ang mga agriculture, architectural, meron ang Yakan tribe. So, the face decoration. Ano bang meron sa face decoration? Bakit ba sila naglalagay ng face decoration? Malalaman din po natin yan sa discussion natin sa sa Yakan tribe. Next is the performing arts. What are those instruments? What are those arts ang meron ng mga Yakan? What are those yung mga pinagmamalaki nilang kultura na meron ang mga Yakan? Malalaman din po natin yan. And since ang pinag-aaralan po natin ngayon ang about po sa different dances of different ethnicities in the Philippines. At pag-aaralan din po natin ang mga dances ng mga Yakan. Kung ano ba ang mga pinaportray nila, ano bang ibig sabihin ng mga dances nila, bakit ba nila ito ginagawa. Malalaman po natin yan through my discussion. So, let's start. Okay. First is the history of Yakan. Yakan majority Muslim group in Basilan Island, just south of Zamboanga Province, Mindanao. Coastal Hill people. Okay. As we know, Yakan people ay originally nanggaling po talaga sila sa Basilan or inalapitan Basilan. But there are Yakan people na naka-base po sila sa Zamboanga or may mga Yakan people na nasa Zamboanga sila or dahil na rin sa nangyayari na yon yung globalization or part of transition and migration, may mga Yakan or ibang mga tribe po ng mga Yakan na nasa ibang lugar na rin po, hindi lang po nasa Basilan kundi nasa mga ibang lugar na rin po kasi feeling nila doon sila mas magandang kinabubuhay nila, mga source of their lifestyle, doon sila mas maganda or mas maganda ang ano ng buhay nila doon, parang ganun. Kaya may mga hindi lang talaga nasa Basilan ng mga Yakan kasi as far as I know, may mga Yakan na rin dito sa malalapit sa ating lugar. Like nasa Dato Paglas, may mga Yakan na rin dyan. At hindi imposible yun kasi hindi yun maiiwasan. Kasi tayo nga, we are colonized by other countries and ngayon, we are influenced by other countries. Yung mga ibang nating mga kababayan, mistiso, kadat, o ganan. Okay. At hindi na rin malayo yun sa mga native tribe natin sa mga Pilipinas ay na mag-spread out na rin sila sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Okay. Yakan features a small of frame, brown skin, slantry eyes, and black hair. Yan pong pagkakakilanlan sa mga Yakan kung saan sila ay very Filipino ang kulay, mga native people,
ng Pilipinas, kung saan sila ay brown skin, yan po palatandaan, slanty eyes, and black hair. But not all ay, hindi naman lahat ng ano na ito is nasa Yakan din talaga, kasi may mga tribes din talaga na kuhang-kuha ang description na meron ang mga Yakan. Okay. They speak a language known as Bahasa. Yun ang tawag sa language nila is Yakan. Yung Bahasa. Yun yung tawag sa language nila doon. The island has mountainous terrain once covered with thick forest. Yan po. Yan po ang history ng Yakan. So, let's move forward. Okay. Okay. Just ano lang, konting ano lang dito, kung saan matatagpuan ng Yakan tribe sa Basilan, which is naka-base sila or malapit din sila sa Zamboanga, and most commonly nasa Sulu Archipelago sila, and matatagpuan sila sa southern area ng Philippines. Okay, yan ang ating bansa. Okay, napaka-small area lang ng pinanggalingan ng mga Yakan tribes kung mapapansin natin. Next. Okay, now is the attire of Yakan. Okay, the Yakan are the only ethnic group that has pants for both sexes. The male wear his malong around his head, while the female ties her around her waist. Okay, yan po. Oh. Ito po. Yan. That's how Yakan people dress up. Kung saan mapapansin natin ang both sex ay nakasuot ng pants. Yan lang po ang yan po ang pagkakilala sa mga Yakan tribes, kung saan unique po sila kung sa pagsuot, dahil ang pareho po ang both male and female po nakasuot ng pants. Ang pinagkaiba nila, ang lalaki ay nakasuot sa kanya, may malong sa kanyang head, and ang babae naman is sa kanyang waist or sa waist part ng kanyang body nakalagay, sa round ng kanyang body nakalagay ang malong na ito. Kasi ito po yung kinuha ko ng picture, kasi there are some sources ng mga pictures ng mga Yakan attires na may mga dagdagan, may mga nakulang, at parang hindi appropriate na mga pictures. So yan po yung kinuha ko parang first source. Okay, next tayo. Okay, now the political system of Yakan people, how they rule and law promulgate or pinapatupad, parang ganun. Okay, a traditional Yakan community is ruled by law meant by the people as Sharia or law or God's law. Yan po. Okay. Kung saan ang mga Yakan people ay nakabase po sila sa Sharia or God's law. Kung saan ang Sharia ay term po ng mga Islamic believers for the God's law. Yun. Yun po. The Sultan is the supreme chief who appoints the dato and important officers. The Sultan is both religious and a political leaders. Agama court or Yakan judicial court. Dato usually comes from the rich, upper classes of society, and there are three kinds of datos. Okay. Okay, we will discuss that. Okay. Kung saan ang mga Yakan people ay ang pinakamataas sa kanilang community or sa kanilang leader is ang tinatawag nating Sultan. Okay, kung saan kung mapapansin natin sa mga Yakan tribe is buhay na buhay, or meron pa talaga or usong-uso pa sa kanila, or nag-i-exist pa ang tinatawag nating Datuism and Sultanate, parang monarch lang, kung saan ang supreme or ang chief sa kanilang lugar or sa kanilang community ay ang Sultan. Ang Sultan naman ang may power para mag-appoint sa mga datus para maging leader or mamuno sa certain communities and certain village and certain areas na kanilang lugar, parang ganun. So, ang ano naman, both ang Sultan ay pwede siyang maging religious leader and political leader. Yan po ang power ng Sultan. So, pwede siyang i-appoint para sa kanilang political leader. Pwede. Parang ganun. Okay, Agama Court, which is from the word Agama, very Islamic term. Agama Court. Kung saan, ang English translation is judicial court. Yan po ang pinaniniwala, or yan po ang term nila sa judicial court ng mga Yakan people. Okay. Which is nabanggit din dito ang dato. Which usually ang mga dato dapat ay nasa upper class, mayayaman, upper class sa kanilang society, mayaman, at ang mga dato na ito ay nahahati po siya sa tatlo.
which is ang dato sa balbangsa, or in English translation is this is the royal blood, kung saan di lang basta-basta pinopoint ang dato sa member ng kanilang society, kasi dapat ang dato ay uh, uh, royal blood talaga, dapat upper class talaga, dapat mayaman talaga. O yun po ang isa sa consideration ng kanilang mga datos. And the second classification ng dato or kinds ng dato is the dato giolal, kung saan this dato is appointed. Ito yung datong appointed para mamuno sa certain na lugar. The next is the dato hangan. This dato is self-proclaimed dato. Ito yung dato na proclaim ng kanyang gi-proclaim for to himself para mamuno. Kung mapapansin natin sa political system nila, usong-uso or naka-rolled ang kanilang government which is controlled ng mga lalaki lahat. Dahil ang lalaki naman talaga nagpapaano sa most commonly sa Islam belief talaga, dapat ang lalaki talaga ang siyang mamuno sa isang community at mag-lead ng isa sa kanyang community or sa kanyang nasasapupan. Yan po yung paniniwala or political system meron ang Yakan tribe. Okay, next is the economy of Yakan. Okay, the Yakan are basically agriculturists whose products include the rice, coconut, cassava, abaca, lanzones, cacao, and corn. Yields cash crops. Yan po ang kinabubuhay at pinagkukunan ng sources ng mga Yakan. Yan po sila nakilala, or dyan po madalas makilala ng mga Yakan sa pagiging agriculturist nila, kung saan nagtatanim sila ng iba't ibang mga lamang para pagkakitaan nila at ikabuhay nila. Okay. Katulad na lamang ng rice, coconut, cassava, abaca, lanzones, cacao, and corn. Okay, castle raising and seas surrounding the islands provide abundant marine products. Mangrove swamps ideal for fish ponds. Yan po. Okay. Next. Okay. Now is the social organization and costumes of the Yakan tribe. Traditional classes of Yakan society will exist today, except for the slave classes was abolished when the Moro province was created by the American colonizers. Okay. Even up to these days, kung mapapansin natin, hanggang ngayon nag-e-exist pa rin ang tradisyon ng mga Yakan na ito, kung saan ang mga upper classes or sa kanilang society, ang mga upper classes gaya ng mga datus ang namumuno sa kanilang society. At ang naiba lang dito is yung mga slaves is since dumating yung na-create yung nila, yung na abolish yung pag ng mga slaves dati is na lesson na rin or nawala na rin yung practices na yun na pa sila ng mga slaves. Parang naging na rin na modernize na rin mga rules nila na hindi na dapat ginagawa ang mga practices na ito para magkaroon ng equality sa lahat. Okay. Yakan kinship groups, the Usba or father sides and the Waris or mother side with slight bias in favor or the father side, kung saan ang mga Yakan ay naniniwala na those group of people related by blood or marriage or by sharing some social relation. Yung paniniwalaan nila kung saan naniniwala mga Yakan people na dapat, halimbawa ako kung may anak ako na lalaki na ipapangasawa doon sa kaibigan ko, is dapat magkasundo kaming dalawang parents para ikasal yung mga anak namin para hindi malayo yung blood namin or hindi maanuhan ng mga low classes, parang ganun, para ma-adapt pa rin nila yung tinatawag nila na nandun pa rin yung kind of leadership or social organization and social orientation na meron ang kanilang tribo. Ganun po yung pinaniniwalaan ng mga Yakan tribe. And also, important Yakan traditions do not permit quarrels among relatives. If any ensues, this is quickly resolved by the elders. Okay.
Parang hindi sila parang pinagbabawal talaga nila na magkaroon ng argument or ng away between sa kanilang mga relatives. Kung meron mang away is agad-agad naman itong dineresolba ng kanilang mga elders or ng kanilang mga nakakatandang mga tao doon sa kanilang tribo. Okay. The life cycle of the Yakan is full of taboos inspired by Islamic and pre-Islamic beliefs. Uh, Parang sa kanina or kaninang sinabi ko, mga Yakan people is naniniwala sila sa Islamic beliefs, which is nakabase ang kanilang paniniwala within the text of the Quran, which is very sacred thing, kung saan naniniwala sila the only God, nag-iisa lang ang God, at ang God ay nag-iisa lang, at ang center ng Islam is si Muhammad, the Prophet Muhammad. Yun po. Okay. Yakan's newly born child is given a name right after the birth. Most common names are Muhammad for boys and Fatima for girls. Muhammad name is based po sa nakuha po sa pangalan ng propeta Muhammad, kung saan ito po yung center ng Islam para sa mga Islamic believers. And Fatima naman para sa mga girls. Ito po yung mga commonly na pinapangalan nila sa mga babae nilang mga anak. Okay. Okay. Let's know this terminologies. Pagtamat, which is the English translation is Quranic graduation ceremony. Kung baga, pagtamat or this term is mga ano ng mga yakan, mga practices ng mga yakan, kung saan pinag-aaral ang isang tao or mga yakan people ng isang Quran. Halimbawa ako, I'm a yakan, example, I'm a yakan tribe or a yakan people. Pinag-aral ako ng parents ko ng pinag-aral niya ako ng Quran or pag-aralan ng Quran hanggat sa maubos or malaman ko or mabasa ko lahat ng content ng Quran na yon. And after that study is magkakaroon sila or magkakandak sila or magkakaroon sila ng ceremony ng graduation para sa pagtatapos ko sa pag-aaral ko ng Quran na yon. So that what we call pagtamat. Yun po siya. Pag-Islam or circumcision at the age of 11 to 12. Yan po yung mga age range kung saan required na ang isang mga yakan tribe na yakapin ang relihiyong Islam at finally maging Islam or mga part na rin sila ng mga Islam believers. Yun po yun. Pag anting-anting, they are also believe sa anting-anting, kung saan ang anting-anting ay gina-place nila sa kanilang hips or parang belt na lang ito, gina-belt na lang nila. Yun yung pinaniniwala, one of the social orientation ng Yakan tribe. Naniniwala din sila sa anting-anting. Okay, now there are various types of marriage. Okay, what are those types of marriage sa Yakan tribe? Okay, first one is muli, with English interpretation with parental consent, which is this marriage is nakabase sa yung lalaking manliligaw ay nililigawan niya yung parents ng babae para makuha niya yung kagustuhan niya na makasal doon sa babae kahit na ayaw ng babae. Ganun yung mga Yakan tribes, kung saan ang mga lalaki manliligaw ay ang mga parents ng babae ang nililigawan nila para makuha ang kanilang minimithing mga babae. Yun po. That's how Yakan tribes believes or naniniwala sa mga tradition nila. Yan lang po ay isa po sa mga marriage or klase po ng marriage nila. Next is magtambol bay is or the picot or shotgun type ng marriage. Shotgun type of marriage. Okay. Magpasumbali, the third types of marriage sa Yakan, magpasumbali, which is in the form of suicidal type, parang ganun or something like that. Magpalahi or elopement, kung saan ang mga Yakan or dalawang Yakan people na kung saan ito ay ang dalawang Yakan people ay their both desires
na parang gusto nilang each other, na uh, kung saan pupunta sila sa isang place or magtanan. Yung term sa atin, very familiar na term is magtanan. Nagtatanan sila para sila talaga yung magkatuluyan at doon na lang nila isagawa ang kanilang kasalan sa malayo sa kanilang lugar para di na sila mapigilan, parang ganun. Yun po yung ibig sabihin na magpalahi dito sa mga Yakan tribe. Next one is ngalahi. Ibig sabihin abduction in English. The word abduction is something that force taking. Parang wala sa kanyang will na magpakasal doon sa taong yon. Yun po yung usually nangyari ito dahil sa parental or the marriage or the arranged marriage. Nangyayari itong ngalahi. Ito po yung tinatawag nating ngalahi sa kanila is arranged marriage. Kung saan kahit hindi nila gusto yung tao is pinapakasal sila sa isa-isa dahil sa orientation ng kanilang mga magulang, dahil po doon. Okay, next one is ungsod. Ang tawag po sa bridal gift that will given in a form of cash, work animals, jewelry, and land. Yun po yung tawag nila sa offer sa babae during the kasal. Kung sa amin pa ng mga Moros or Maguindanao is yan yung dori na tinatawag. Okay. The next one is the wedding ceremony lasts for 3 days. They believe that ang kanilang kasal ay tumatagal hanggang 3 araw. Pero kung kaya ng isang araw, pwede pa rin. At naniniwala din sila na hindi pwedeng makita ng lalaki ang babae 3 days before their marriage or before their wedding. Yun po. Ganun po yung pinaniniwalaan ng mga Yakan tribes. Okay, next is magbutas or divorce as allowed in Yakan society. The Yakan people believes also divorce. Kung di na nila gusto ang isa't isa, pinahihintulutan silang maghiwalay. Yun po. Yakan believes that some sickness are caused by bad spirit called Satan or Jinn. Naniniwala sila na dahil sa kanilang or dahil sa sickness, ang pagkakaroon nilang sickness is dahil sa bad spirit or tinatawag nilang Satan or Jinn. Yan po yung term nila sa mga bad spirit na cause ng kanilang sickness. Yun po. And panoorin po natin ng video na ito kung saan nagpapakita po ito ng ceremony ng marriage or paano po kinakasal ang mga Yakan people. So, let's watch this. Kung mapapansin po natin sa video na ano po doon ang napaka buhay na tradisyon ng mga Yakan people kung saan bago po ikinasal ang lalaki at saka yung lalaki ng mga Yakan at saka babae is nagsayaw muna yung lalaki para nagsayaw muna siya para maka-formal na masimulan ang celebration. So yun po. Okay, now, let's move on to the religious beliefs and practices of Yakan tribe. Folk Islam. And the word Islam. A combination of Islamic principles and tradition beliefs best describes the Yakan tribe's belief systems. Yakan also believe in the 5 pillars of Islam. Okay,
Yakan people are believed in Islam, which is Islam believers are based on the text or the holy text na nasa Quran. Yun po yung pinaniniwalaan nila, which is they are believing in the 5 pillars of Islam. Ito po yung pinaniniwalaan ng mga Islamic believers, which is ang mga Yakan people, ganun din po ang paniniwala nila, which is those are Sahada, Salat, Puasi, Pitla, Zakat, Maghaji. Kung mapapansin natin sa nakuha kong source sa mga Yakan is 6 ang nalagay, pero usually kung ibibase talaga sa Quran, ang 5 pillars ay 5 lang talaga. From the word 5 pillars lang. Kung sa English pa, ang Sahada is a profession of faith. Kung saan ang paniniwala na iisa lang ang Allah. Kung saan si Allah lang ang pinaniniwalaan nila. And Muhammad is the only prophet and the center of Islam. Yan po yung term na Sahada para sa Yakan tribe and as a whole in Islamic beliefs. Next one is the prayer or what we call the Salat. Yan po, which is ang mga Islamic believers po is there are 5 prayers po within one day. Regular na po yan siya, which is limang prayers po sa isang araw lang. Yun po ang sa madaling araw, which is ang subo, sa tanghali po is ang duhur, 3 is Asar, the Maghrib, the 6 p.m. and the Aisha, the 7 p.m. Yan po yung mga prayers po ng mga Islam believers, which is pinaniwalaan din po ng mga Yakan tribes. Next is the fasting or saum. Ang term nila sa fasting or saum is ang puasi or fasting during the month of Ramadan, which is Islamic believers, they believe that in the whole month nagfa-fasting po sila, or yan po yung month na napaka-holy sa kanila para pagbayaran yung lahat ng mga kasalanan kung meron mga kasalanan, at pagsisihan dapat nilang pagsisihan at magsimula ng bagong kabanata ng kanilang buhay, parang ganun po. Ganun po yung paniniwala ng mga Islamic believers po during the month of Ramadan. Okay. The pitla or charity. Actually, the pitla and zakat na term sa kanila is isa lang yan. That's why naging 6 yung nila, yung pillars nila sa religious beliefs nila. Kasi dapat ang pitla at saka ang zakat is as one lang yan sila. Isahan na lang yan sila. Dapat na paloob lang yan sila sa sadaka or sa zakat na term. Next is maghaji, which is in the term of 5 pillars, yan ay haji lang, which is yan po yung time na yung may mga pera, kailangan nilang maglakbay papunta ng Mecca, which is the holy place para sa aming mga Islamic believers. Yan po yung tinatawag nating pilgrimage to the holy city of Mecca. Next one is the architecture and community planning of Yakan people. Okay, the house of the Yakan are either spaced far apart, the cluster around the Langal or native mosque, which is the center of Yakan political and religious and social life. Their house usually face the east. The number of rooms and the number of steps of the stairs must be an odd number. The Luma or Yakan residents stand high post and rectangular with the door face east. Okay. Same with Yakan people, ang or sa mga Maguindanao or mga Islamic believers, mga Yakan people naniniwala din na dapat ang mga mosque and mga bahay nila is naka-place dapat sa Qibla or doon sa Mecca. Doon sila naka-face or sa east part, kung saan lulubog ang araw, doon dapat naka-face ang kanilang mosque or ang kanilang bahay. Naniniwala din sila na dapat ang number ng kanilang stairs is odd number. Pero according sa Islam or sa text ng Quran, wala namang exact basis na kailangan may pero siguro mga beliefs lang na mga Yakan ito. So, yun po. We should respect na lang this. Okay, next is yan. Ganyan po yung
architectural o ganyan po yung face ng kanilang mga houses ng mga Yakan tribes. Kung mapapansin natin, or dapat yung kanilang house is naka-face sa east or kung saan lulubog ang araw. Okay, next is the face decoration. Ano bang mayroon dito sa face decoration? Okay, sa face decoration ng Yakan tribe, tinatawag nila itong tanyak-tanyak. A face painting costume unique to Yakan tribe cultural is worn only for wedding ceremonies. Circles, spots, and diamond patterns are printed on the skin using bamboo implements and a thick texture of white flour and water. Yan po yung tanyak-tanyak. Kung saan ang mga face decoration na ito is only applicable for those people of Yakan na ikakasal. Yun po yun. And according po sa source ko, wala, and sa research ko, wala naman din pong symbolic meaning ang paglalagay nila ng mga face decoration or something sa kanilang mga mukha. Wala pong symbolic explanation. Ang basis lang nila is dahil na nakagawayan nila ng kanilang mga ancestors is pinapractice na rin nila ngayon. Which is parang gina-practice din talaga ng mga Yakan tribe na i-practice despite of the modernization and pag-iba ng panahon is sinisika pa rin nila na hindi mamatay yung tradisyon nila at yung kultura nila, na i-practice pa rin yung mga practices nila, yung the way ng kanilang kasalan, ganun pa rin yung ceremonies na ginagawa nila. Kasi may mga, kung aminin talaga, may mga, even sa aming mga Magindanaons, they are practicing, nawawala na yung mga dating practices kasi because of the influence of other tribes and because of the influence of the foreign countries is nawawala na yung mga dating mga kultura or mga tribes kasi dahil sa mga influences ng ibang countries and ibang mga tribe, which is nagagaya na rin nila, nagiging modernized na masyado. Pero in mga Yakan is they all still, or their practices is still existing. Okay, yan po yung patterns na ginagawa or pinipinta po ng mga Yakan people during the wedding ceremony. Yan po yung ginagamit, yung bamboo po na yan ang ginagamit para po maglagay ng mga patterns dyan sa mukha nila. And Yakan people believes during sa kasal nila is naniniwala sila na they have to wear the most colorful weaving na ginawa ng kanilang mga elders. Symbolizes as bountiful start ng kanilang pag-iisang dibdib. Yan po yung pinaniniwalaan ng mga Yakan tribes. Okay, next. Now is the performing arts of Yakan. Yakan have a rich musical tradition which may be broadly divided into instrumental and vocal. Instrumental is na-write na po below, which is ito po sila: dadalupa, kopak-kopak, kulintang, tuntungan, gabang, kwintangan, batagan, suling, kulaing, agon, jabu-jabu, which is may certain or some instruments na very familiar kasi nakita na natin, na-use na rin natin, and also nagamit na rin talaga natin ng mga instruments. Yan po yung mga ng mga Yakan people. And since ang kanilang instrument, yung kanilang musical is na-divide siya sa instrumental and vocal. Also the vocal po is usually may mga practices sila or ceremonies sila na ginagawa ng mga elders nila kagaya na lang sa kasal. May lalaki doon na bago ang kasal, may lalaki na tumatayo doon, or yung tao na nagkumakasal sa kanila at parang umaawit sila na something na sa kanilang language lang. Hindi ko maintindihan kasi during panonood ko ng vlog ng gi-cover talaga nila yung about po talaga sa pagkasal ng mga Yakan people, which is may lalaki doon or may elder doon na nagkumakanta. Hindi ko alam kung anong meaning, pero just showing that's part of their tradition and ceremonies before sila mag-move forward sa another part of their ceremonies, which is ang kasalan. And this is the instrument. Okay, this instrument is made of bamboo at ang pamukpok dyan is
bamboo din, ay yung kahoy lang din po ang pangmukpok nila. Napaka-native talaga ng ano nila. Very dapat talaga i-preserve ang mga ganitong klase ng mga ano ng mga Yakan tribes. Okay, agong. Also familiar. Kulintang. Familiar din yan masyado sa atin. And they also have string instruments. Yan po yung performing arts and instruments. Meron ang Yakan. Now, let's move forward sa mga dances or sa dances ng Yakan. Okay? The first one is the Tahing Baila, which is originated from the place of Yakan from Basilan. Okay, what is the purpose of this dance? Okay. Tahing Baila is a Yakan dance, a lowland tribal Philippine folk dance in which it tries to imitate movement of fish. Like on the other ethnic group in the Philippines, because we are diverse, napakayaman natin sa mga ethnic groups, which is Yakan people have their own sayaw din po. May mga sarili silang mga sayaw at gina-imitate ng mga sayaw kung saan every point of their dances, every movement of their hands and their bodies ay may ibig sabihin at may gina-imitate sila doon. Gaya na lamang ng Tahing Baila kung saan gina-imitate nila ang movement ng fish. Okay. May papakita ko sa inyo na video para makita niyo kung paano po sinasayaw ang Tahing Baila. Okay, let's watch this. Okay. Kung mapapansin nyo, yung dalawang nagsasayaw doon sa video is parang symbol talaga niya about talaga sa movement ng fish, which is kasi ang Tahing Baila is na imitation sa movement ng fish, which is very relevant doon sa video na napanood natin kanina. Yun po yun. So next dance is pangsak, which is nanggaling din po sa Yakan tribe at originated in Basilan. From the islands of Mindanao,
is a Muslim ethnic group called the Yakan. They are known as the wear body-hanging elaborated woven costumes. One of their popular dances called Pangsak involves a man and his wife performing complicated hand and foot movement while their face and are pointed white hide and their identity from the evil spirits. Oh, yan po yung ibig sabihin ng sayaw na yan. Kung saan sinasayaw po ito ng lalaki at saka babae. Kung saan ang gina-portray nila is ang movement ng kanilang kamay at saka movement ng kanilang foot, kung saan ginaano nila yung para ito sa identity ng evil spirit. Yun po. Yun po yung ano ng sayo na ito ng Yakan tribe. So let's proceed to another dance of Yakan. Okay, yan po yung that's they wore the traditional or the attire of Yakan. Yan po yun. And yan din po yung attire nila kapag sinasayaw nila yung mga sayaw na ito. Okay. Okay, next dance is pangsak si bangko. Okay, actually dalawa itong pangsak na ito is pangsak si bangko at sige pangsak lalay. Kung saan mamaya makikita natin yung dalawang dances na ipapakita ko mamaya sa video. Sabay kasi sila. Wala kasi ako nakuhang ibang source na video na hindi magsabay itong dalawang dances na ito. Pero may showcase din talaga doon kung paano or ano yung mga sayo nila, ano ibig sabihin ng sayo nila, kung ano ibang nais iparating ng kanilang mga sayaw, kung saan yung unang dance dito, yung pangsak si bangko is gumagamit sila ng bangko. At ang ibig sabihin ng performance na ito is they are performing this to invoke from good spirit, ready for milling and threshing. Men and women take a part in wind vowing, pounding, and threshing the newly harvested crop. This is usually performed under the moonlight, accompanied by the playing of the tungtungan as long as a drum, 2 meter long as two ends and elongated with the other notched. The Yakan celebrate this fiesta as sign of thanksgiving to the spirit, to the answer and farmers to wish a bountiful harvest. Okay. Ang ibig sabihin ng sayaw na ito is sinasayaw nila ito during yung sa parang thanksgiving nila sa spirit, or this is the spiritual dance kung saan ginaganap lang ito under the moonlight. O gaya ng ibang mga tribes, they are also dancing kung saan pasasalamat nila dahil sa magandang ani, magandang kuha ng harvest nila, parang ganun. Ganun din po ang mga Yakan. May sayo din po sila para sa good harvest and thanksgiving to the spirit na na ito. And their costume for male, may mga costume sila na ginagamit nila for this dances, for this specific dance. Okay. Kandit ang tawag sa belt na red, yung cloth na red na yon is kandit. Okay. Mamaya makikita natin ang video after ko i-discuss ang yung isang dance. Yan po. Piece naman ang tawag sa meter square wooden cloth which is stripes of green, yellow, and black worn or a headgear. Yun pong tawag nila doon is piece. Now, the next dance is pangsak silalay. Yung sabi ko kanina, kung may pangsak ni bangko, meron din pong pangsak silalay, which is this is originated from the Lamitan, Basilan. They are also known to produce the finest woven cloth in the entire country and even in the Southeast Asia. Yakan is also agriculturists cultivating cassava and their most important crop, the upland rice, lalay. In Yakan literally means plates. Yung sabi ko kanina, this dance is gumagamit sila ng certain props para i-portray kung anong ibig sabihin ng kanilang dance. Okay, kasi bawat pitik or bawat anong kanilang mga dance o sinasayaw nila or movement sila may ibig sabihin. Yun. Now, this is a dance showing a lady's skills. Gaya ng sabi ko kanina. Ang dance na ito, ang lalay na ito is literally means from the word plate. Ibig sabihin,
sinushow nito yung isang babae na nag-balancing. Okay, walking gracefully at top 7 porcelain plates while going through the motion of the dance, exhibiting elongate and intricate footwork, stances symbolic of the age-old practice of the traditional cycle of the rice production. The maiden are the referred to as Birirali or the rainbow. Each 7 colors, which is also being separated, represented by the intricately woven colorful skirt worn around the waist, colles or ospinan latupan. Okay, yun po. Panoorin po muna natin ang video na ito, yung kung saan ang dances po na ito nagsama po ang pansaksi bangko at saka pansaksi lalay. Kung paano po sinasayaw at kung ano po ang ginagamit nila dito. Okay, let's watch this. Okay, kung mapapansin natin sa video, dun sa gitna, may naglagay doon ng mga propses ng, yun yung pansaksilali, yung dance ng pansaksilali kasi yun yung naglagay sila ng ano, yung mga plate para doon mismo naga-move or sumasayaw ang babae. Tapos yung sa pansaksibang, kung makikita rin natin yung mga bangko doon, may bangko doon na doon nag-stand yung lalaki naman para magsayaw. And every dances and every characters and behaviors sa kanilang sayaw is may purpose and may ibig sabihin. Okay, as I read the description in this. Okay. Question nila sa sayaw na ito is for female, ang tawag sa top na na ano nila is ang Bajulapi. Bajulapi. Ang pas naman nila is Sawal Ilaupan. Okay. Sa patungan, a woven square meter cloth folded and a worn in a belt or a red or head cloth. Yun yung kanina, naulit na lang. Sugli, pamang and galang. Yan po yung mga accessories nila and mga bracelets nila na ginagamit nila when they are performing their dances. Okay. Yun po yung pinagkakakinalan and pinagkakakinalan po sa mga Yakan tribes. Okay. Okay, next dance is the Tumahik dance. Okay, Tumahik is a Yakan. Yakan means war dance, performed as part of a real combat or as a form of settlement for personal disputes. Okay. Okay. Ang Tumahik is war dance. War dance ito para sa mga Yakan tribes. Tingnan muna natin kung ano yung ano. Mapapansin natin yung sa picture. Yung lalaki nakahawak siya ng sword and as long as meron din siyang shield, showing that this dance is for war dance. Gina-portray nila kung paano sila nag-war. This is the between the two warrior naglalaban. Okay, papakita ko muna sa inyo kung ano yung video para maintindihan niyo kung paano nila sila sayaw ito or paano nila ginaano yung at yung mga anong ginamit nila na sword at saka shield para sayawin ang tumahik na ito. Okay, let's watch this video. Okay. Kung mapapansin natin sa movement pa lang, very war na talaga. Ang malinaw talagang ginaportray ng sayo na ito, which is the war. At ang gamit nila is for war talaga, which is ang shield and the sword. Okay. At ang sayo din na ito is pwede rin sinasayaw ng lalaki na ikinasakasal or ang groom sa kasalan ng mga Yakan tribe. Yun po.
Yan po yung yung Yakan tribe. Perform as a combat duel, fourth or trio. Ang ang ano po nila is, ang costume nila is for male is, for the top is Badyo Pagal Batu. Yun din, parang Badyo na rin, parang ganoon din sa very common lang din. Every sayo nila and every sayo nila, yung mga costumes sila is very familiar, which is, ang mga lalaki is dapat naka-sleeves. Ang usually red or black sleeves, at sa naka-sash sila ng makulay na mga na gawa nila ng mga tela, at dapat may nakalagay dito na yung sa lalaki na yung cloth sa kanilang yung babae naman dito lang sa kanilang waist, that's how they dress up during or the sa pagsasayaw nila ng kanilang mga dances. Yun po. Okay. Okay. In addition, Yakan tribe is particularly in Basilan and Zamboanga. They are annually celebration what we call festival Lami-Lamihan, which is this festival is gina showcase and gina celebrate nila is about the magandang ani at magandang very napakayaman na kultura at tradisyon ng mga Yakan people sa Basilan. Kung sa atin pa, gina-celebrate natin yung Kalibungan Festival in North Cotabato, and in Kabacan, locally, Kabacan, we are celebrating the Kapagayan Festival, which ang gina-portray natin is ang magandang ani sa palay, which yung trademark ng Kabacan is palay, which is ang naman, ang Yakan tribe naman is every year or annually celebrate sila ng Lami-Lamihan Festival, kung saan gina-showcase dito ang about sa cultures and tradition ng mga Yakan people. At may mga certain contest sila na ang concept ng mga contender is about sa mga dances and different dances ng mga Yakan tribes. So makikita mo talaga doon kung gaano kabuhay at gaano nila gina-preserve ang kanilang traditions and cultures. So yan po ang Yakan tribe. So hopefully naka-learn po kayo sa akin discussion for today's topic, which is I discusses the Yakan tribe, and thank you for staying and listening for this content